And now, it's time for DJ Raqi's Secret Files. Gusto ni Amo na maging wife number 2 niya ako. Itago niyo ako sa pangalang Laure, 32 years old, and technically single. Dito ako ngayon sa ibang bansa, part of Middle East. I choose to share my secret file through your program kasi alam ko, totoong payo at judgment ang maririnig ko. Avid fan mo ako, and last week lang narinig ko yung part 3 ng secret file ni Rochelle. Honestly, napabuntong hininga ako at napapikit while saying, sana all. This is my secret file. I started working here 9 years ago. April 2011, nung una kong matapakan ng bansang to. Bansa na nagpabago sa takbo ng buhay ko. I was clueless kung anong klaseng mga tao ang mga makakasalamuha ko. By the way, I'm a caregiver. 80 years old ang aalagaan kong matandang babae. May 5 siyang anak, puro mga lalaki at may kanya-kanya na silang mga pamilya. Ang bahay na titirhan ko ay hiwalay sa mga bahay ng mga anak. Bale, 3 lang kaming titira doon. Ako, ang matanda, at yung kasama kong Pinay din. Hindi kasi kaya pag-iisa lang ang mag-aalaga sa matanda kasi bukod sa malaking babae ito, ay medyo strict ang mga anak niya. Nadalaw lang sila kapag weekend. Silang lahat dito, sila magkakasama, parang family day ganon. So going back nung araw ng pagdating ko, dinala ko sa agency. Pinaupo lang at walang nagtatanong sa akin. So sa isip ko, bakit ganon? Akala ko ba may interview pa ulit dito? Then may lumapit sa akin. Yung nasa desk, sabi niya, the driver is outside. He will take you to your sponsor. Please be good and take care. Napatango lang ako. Kasi sa PDOS namin, sabi, wag daw ngingiti sa mga Arabo kasi mga manyakis, kaya blank expression lang ako at lumabas na ng office. Tapos pagsakay ko sa sasakyan, sabi ng driver, "Hi, how are you? You're very young and very small." Napailing ako kasi grabe naman to. Well, I was 23 years old, 5'3", 50 kilograms that time. So feeling ko maliit talaga ako. Kumpara sa mga tao naman na nandito na mga matatangkad, malalaki ang hinaharap. I mean, yung mga papaya, tsaka yung lalaki ng mga balakang. Ay, sana all talaga. So, paalis na kami, di pa rin ako naimik. Then yung driver, daldal ang daldal. Isa siyang Sri Lankan. You know, I'm working 4 years now. Your sponsor also may... Tatambling ka talaga sa mga Englisha nila. Tumango lang ako. Our sponsor is the son of your employer. Sa isip-isip ko. But he's providing your food, salary, experiences. So, he's your boss, not the old lady. Sa isip ko, ba't niya inuunahan ang pag-explain? Tsaka pagod ako. Sana mamaya ako na lang tumarinig sa amo ko mismo. So I arrived ng 6:30 in the morning. The agency picked me up around 9 in the morning. So after fingerprints, the driver took me at 10:30 in the morning. It was a 10-hour flight. So grabe, maje-jet lag talaga ikaw. Akala ko bahay na ang paghahatiran sa akin. Pero hindi. Hospital ako dinala. Sa isip ko, may medical uli kaya siguro. Diniretso na ako dito sa medical. Then dinala ako sa isang clinic. By the way, it was huge and fabulous private hospital. Sabi ko, bongga. Private ako magme-medical. And then pagpasok ko, sabi ng driver, "Doctor, she's here." "Okay, go home." Sabi ng malaking boses, parang kulog sa pandinig.
Napatingin ako sa lalaking nakaharap sa computer, nakasuot ng white gown. Nakaporma mula ulo hanggang paa. Yaman sa suot pa lang. The one lady smiled at me like, "Welcome to Kuwait, kabayan, asan pa salubong?" Nakangiti niyang sabi. Hindi ko alam sasabihin ko. Joke lang, sabi niya. Siya si Ate Emmy, ang nurse ni Sir or Doctor. Pilipina rin, mga nasa 40s na siya. Medyo nakahinga ako ng maluwag sa presensya ni ate. Tapos nagsalita uli si Doctor. Sabi niya, "So finally, you arrive." Nakatingin lang ako sa kanya, mga nasa 5'11" ang height. Maganda yung katawan niya. Pero halatang may edad na. He's 53 years old. Pero di mo yun masasabi kasi sobrang perfect ng pormahan niya. "I'm taking her home, Emmy. Just do what I told you. No patient for today." Sabi niya. Niremove niya yung gown niya. He grabbed his suit at palabas na ng clinic. So ako sunod-sunod lang, bit-bit ang maliit kong maleta. Upon approaching his car, Lexus yun 2012 edition, big car. I think normal lang talaga yung luxury car sa kanila. Kasi, grabe, napakaraming magagandang sasakyan talaga kahit saan ka tumingin dito. So, sumakay ako sa likod at sa driver's seat siya. At ang sabi niya bigla, "I'm not your driver, come here in front." God, napahiya ako ng slight. Umupo ako at di ko na alam kung anong dapat kong isipin, kung anong magiging kalabasan ng work ko dito. O makakapagpahinga pa ba ako? Sobrang pagod ko. Diyos ko, patnubayan mo ako sa isip ko. Ay, so, what do you think about this country? Sabi ko, "I think it's a good country for the workers." "You think so?" Tanong niya sa akin. Tumango lang ako. Then suddenly, umambon. "You know how rare the rain here. It's like 2 or 3 times a year. You came and it's raining. I hope you will bring luck for us." Sabi sa akin ng amo ko. So smile lang ako. Everything went well. Dinala ako sa nanay niya na aalagaan ko at doon ko nakilala ang buong pamilya niya. Nice naman sila sa akin. Very humble. Yung asawa ni Sir at anak niya malambing sila sa lahat ng tao. Sa mga kasambahay, sa mga helper. Basta, super welcome ako. Kaya napanatag ako. At sabi ko, hindi ako masyadong mahihirapan dito sa pag-a-adjust. Yung alaga namin bedridden na. Hindi na makalakad. Basta lahat ginagawa namin para sa kanya. Napakabigat at pinakamahirap sa lahat yung pag nag-CCR kami. Lalong-lalo na pagpapaliguan na siya. Palitan ng diaper. Pero carry lang, may kasama naman ako. So, lumipas ang buwan, mga magfa 5 months na ako noon. Kapag Thursday, magbibigay si Sir ng pamalengke namin para sa pagkain namin at para sa mga gamit ng nanay nila. Sa kasama ko siya nagbibigay pero that day, sa akin niya inabot yung pera. Ang alam ko, 15,000 pesos sa Philippine money yung equivalent, yung weekly namin. Pero, sobra yung budget ng 10,000 pesos. So sabi ko, "Do we need to buy medicine for Mama?" Sabi niya, "No, I'm bringing her medicine. That's for you. You're doing a good job and you deserve it." Sabi ko, "No sir, I can't take that. You're giving me my salary and that's enough." Pero sabi niya, "Then, let's just say that it's your salary increase." Sa isip ko, mas nauna pa sa akin ng 2 years to. Tapos mas malaki na agad yung sahod ko pag tatanggapin ko. Kaya ang sabi ko na lang, "I don't think I deserve that, sir." Nagdilim ang aura niya at hinila ako. Inilagay sa bulsa ng uniform ko yung pera at umalis na. Nanginginig ako, di ko alam kung anong sasabihin ko. Sasabihin ko ba to sa kasama ko o hindi? So, I chose to keep quiet kasi alam kong pag-iisipan ako ng masama ng kasama ko. Hanggang sa dumating yung time na kailangan ng part-timer ang anak na dalaga ni Sir.
By the way, pangalawang asawa na niya yung kinakasama niya ngayon. Yung una, may dalawa siyang anak na babae. Nauna lang ako ng 1 taon sa panganay niya. So dahil binibigyan niya ako ng extra, nagpresenta ako na ako na lang yung mag-part-time sa kanya. 3 times a week, 4 hours. Deal namin yun. Pumayag naman si Sir. Napakahirap mag-part-time sa anak niya. Sobrang dumi ng bahay. Lahat ng pwede mong maisip na dumi andun. Kaliwat kanan ang lilinisan. Napapagod ako pero nagtiyaga ako. After a month, sahuran na. He gave me my salary, the extra and my part-time commission. So sa isip ko, baka may kapalit to. Natatakot na ako. So fast forward, nagpunta ako sa seaside. Yung alaga namin at kasama ko, galing ako sa part-time kaya wala sila pagdating ko. Naligo ako agad at nahiga. Biglang may dumating, akala ko yung kasama ko at si mama pero si Sir pala, si Amo. Lahat sila may kanya-kanyang susi sa bahay na tinitirhan namin kaya makakapasok sila anytime. Pagpasok niya sabi niya, "Can you make coffee please?" Ginawan ko siya ng kape. At tumayo lang ako sa gilid. Sabi niya, "Sit down." Umupo ako sa katapat niyang sofa. Tapos sabi niya bigla, "I like you." Ay, hindi ako tumingin. Nakayuko lang ako. So, maya-maya pa, nagsalita pa siya. "You're here for almost a year now. How come you don't feel that I'm attracted to you?" Tumingin ako ng diretso sa kanya. At ang sabi ko, "I'm here to work, sir, to have money from my own sweat. Plus, you are a married man. How could you do that to your wife?" Pero bigla siyang sumagot ng, "I can have 4 wives, FYI." At sinabi niya yun ng merong conviction. Grabe, hindi ako makapaniwala sa sinabi niya. So ang sabi ko na lang, "Please respect me." At pagkatapos kong sabihin yun, umalis na ako sa harapan niya. So, dumaan ang araw, pilit ko siyang iniiwasan. Hanggang sa dumating ang birthday ko. Nagbigay sila ng sobre para sa amin para sa Pasko kasi December baby ako. Bumili sila ng cake at kinantahan ako ng buong pamilya nila kasama yung mga asawa at anak nila. Malungkot ako, lalo na pag nakikita ko siya. Sa gabing yun, hindi ko alam pero kusang pumapatak talagang luha ko. Bakit? Kasi mahal ko na siya. Mahal ko na si Amo. Pero mali yun. Napakamali nun. Parang anak na nga niya ako. Diba? Kinabukasan, maaga akong gumising kasi gusto kong mag-jogging. Bago mag 6 a.m. kasi 6 ang gising ng alaga namin. Pinagod ko yung sarili ko sa pagtakbo, pag-akyat. Yun. Nung nakarating ako ulit sa bahay, gising na yung kasama ko. "May box para sa'yo," sabi niya sa akin. "Ikaw may manliligaw ka "Sino?" tanong niya sa akin. "Wala tanggi ko. "Sino nagdala?" Tapos maya-maya pa sumagot siya ng, yung driver nila doktor." Tapos pangiti-ngiti siya. Tumingin ako sa kanya. At ang sabi ko, "Ate, nagdududa na ako sa'yo Sabi ko, "Kasabot ka ba?" Dito na umamin yung kasama ko. Nakakuntsaba nga siya sa lahat ng plano ni Sir. So yung nasa box, iPhone and laptop at may cash pang kasama. Hindi ako natuwa kasi parang lahat na lang dinadaan sa mga material na bagay. Sabi ko, after contract, uuwi na ako. Di na ako babalik. Mabilis na tapos ang 1 taon, bakasyon na. Umuwi sa Europe ang mag-ina niya at siya lang ang naiwan. Dito na ako bumigay. Lahat ng pangako ko sa sarili ko nakalimutan ko. Lahat ng pangaral ng mga magulang ko nilabag ko. God will never forgive me. What we did is not a sin. Giit niya sa akin. Hinaplos niya ang mukha ko. Hinalikan ang noo ko. At ang sabi niya, "You are beautiful."
Lumipas ang taon at bumalik nga ako after vacation. We're doing it sa kinuha niyang flat pag day off ko, doon ako tumutuloy. Lahat ng luho ko, binigay niya. Isang tawag ko lang, andyan na siya. Everything seems fine but it's not. Dumating yung time na kinuusap ako ng asawa niya. 4 na taon na kami nun. I know he loves you, but I'm begging you, don't take him away from me and my son. Umiiyak yung asawa niya habang nagsasalita. I was totally stoned-hearted that time. Nagkwento yung asawa niya na ako raw daw ba ang karma niya. Kasi bago sila nagpakasal, inagaw rin niya yung doktor sa asawa nito. At nagpabuntis kaya nag-divorce sila nung unang asawa. At pinakalsalan siya. Di ako nagsalita. Di ako umamin. Di rin ako tumanggi. Sabi niya bago umalis, "You're young, smart, and beautiful. Please be wise." At ang malupit pa dito, niyakap niya pa ako. I lost myself after she left. Naawa ako sa sarili ko. I decided to turn him down. Nag-usap kami, nagpaalam ako. Masyado siyang malamig na tao. Hindi mo alam kung anong nasa utak niya. I ended up crying in his arms. Someday, I'm gonna die from guilt. From you and my wife. Sabi niya habang nakahawak siya sa mukha ko. Sabi ko, suko na ako, bumalik ka na sa kanila. Then he said, I told you from the start, I can marry you. I can have 4 wives if I want to. Just please stay, I will make things right. She knows about us from the start. I told her, and she cannot keep me like that because we are Muslim. I can have you and her at the same time. He looked at me in the eyes. He caressed me, my face, and he asked me to believe in him, to trust in him, and to wait for him. Pero ang sabi ko, I love you, but I can't have you. Iniwasan ko siya, umalis na ako sa flat na yon at lumipat ako ng work. Mabigat sa dibdib, napakasakit na yung taong mahal mo at mahal ka pero hindi pwede. Kahit pwede naman pero hindi sa lahat ng aspeto ng mundo natin. He didn't stop looking for me. May mga paraan siya after 5 months na hanap niya yung workplace ko at tirahan ko. Year 2017, he bought a house for me near Manila. Kahit di kami nagkikita, pinadala sa akin yung mga papeles niya. Tapos, sabi ko, paano niya nabili? Yung kapatid niya may sariling agency sa Makati at lagi sa Pilipinas yung isa niyang kapatid na yon. So, ayun, 2018, New Year, nagkita kami sa isang mall. Kasama niya yung asawa at anak niya. Hinayaan na lang kami mag-usap. Sabi ko, you don't have to do that. Buying a house? I can't afford that now. But please, stop showing off your money. It's not working this way. Sabi ko sa kanya, you can give it back if that will ease your ego. Sabi niya sa akin. From that day, naging okay kami. Pati yung asawa niya natanggap na niya. Pero, bakit hindi ko matanggap? Hindi ako masaya. He told me na may semen bank siya just in case na I want to have a baby. Kasi may edad na siya, baka mahirapan ng makagawa ng natural pregnancy. But right now, I'm seeing him like once a month. Kasi gusto kong ilaan niya yung oras niya sa anak niya. Lalo na sa binataan niyang anak. Isa pa, napapagod na ako sa setup namin. Feeling ko maraming kulang sa pagkatao ko. Bakit ako nagstay sa kanya ng ganito katagal? Bakit iba ang saya na hinahanap ng puso ko? Magta-32 na ako at siya naman magsi-64 na. Matanda na siya, pero mahal na mahal ko pa rin siya. Hindi ko alam kung ano ba talagang problema ko. Ano bang dapat kong gawin? About sa marriage, ako yung umaayaw eh. Kasi takot ako sa panghuhusga ng mga tao. Sa pamilya ko, lalo na sa pamilya niya. Dapat ko pa ba tong panindigan? Or is it time to let go? Please, help me. Again, ako si Laure.
And this is my secret file. Always your number one FM radio station. Love Radio. Kabisyo, nakarelate ka ba sa secret file na binasa ko? Kung nakarelate ka, mag-subscribe ka na dito sa aming YouTube channel at pindutin mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod na episodes ng DJ Raqi Secret File.